Publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Isang mapagpalang Huwebes Pilipinas, oy Martes, tapo. Advance! Pipilit natin ang mga araw. Sa ngalan po ng tinig sa Kongreso at totoong Promdi na si Alfred de los Santos, kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman po ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. Tuesday pa lang. Pero feeling ko nga Wednesday. Parang Wednesday nga ang pakiramdam ko. Jude, you are dressed to the nines. Alam mo, Seth, wala nang events eh. So, yung mga, sabi kasi ng nanay ko, palagi kang nakaitim. Maglagay ka nga ng accessories na, na paiba-iba naman accessories mo. Kasi lahat ng, sa totoo lang, lahat ng mga damit ko puro itim. So, I need to buy more colors for my wardrobe. Maglagay ka nga ng kulay, puti naman. Oo po, eto nga di ba? Well, it's actually lilac, pero hindi siguro makikita. Lilac. Yeah, it's lilac. It's a very subtle color. I should have more prints like you. Ang ganda ng mga prints mo tingnan. Maaliwalas sa mata. Sana naman maaliwalas. Pwede ba maaliwalas sa pandinig? Oh, sa pandinig? Tama ba yun? Ganun ba? Pero alam mo, Jude, yes. Binabantayan talaga ng mga nanay natin ang mga suot natin. Oh. Ang nanay kong unang-unang pansin parang palagi kang nakaitim. Tingnan mo si Ces, marami siyang kulay. May mga print siya. So maglagay ka ng necklace, maglagay ka ng ganyan. Naku, mga nanay talaga natin. Our number 1 fans. Correct. And critic. That is true. So marami din tayong mga tagapakinig ngayong hapong ito dahil napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radyo din tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo DWNX FM, sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo, nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga din tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text lang o tumawag po sa aming hotlines 0998-978-2971 para sa Smart at 0917-160-0611 para naman po sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gusto maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen. Pero bago po ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa hatid ng ating mga loading reporter. Promdi Patrol! Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top
Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Ayan, unahin natin ang Pangasinan. 12 munisipalidad sa lalawigan ay COVID-19 free na. Naku, talaga naman, good news na good news to. Ang ulat mula kay John Caranto ng IFM Dagupan. 12 lugar o bayan sa Pangasinan ang wala nang naitatalang aktibong kaso ng COVID-19. Kinabibilangan ito ng bayan ng Agno, lungsod ng Alaminos, bayan ng Alcala, Anda, Balungaw, Dasol, Infanta, Mabini, San Manuel, Santo Tomas, Sual at bayan ng Urbis, Tondo. Base sa datos ng Provincial Health Office, mayroon na lamang 160 na individual ang sumasailalim sa quarantine upang magpagaling sa naturang sakit. Sa kabuuan, nasa 35,372 na ang naitalang COVID-19 cases sa Pangasinan, 1,119 naman ang nasawi at 34,013 ang gumaling na. Nangunguna ngayon sa Provincial Health Watch List ang bayan ng Bulinaw na mayroong 12 kaso, 10 naman sa bayan ng Lingayen at ang mga taram na mayroong 9 na kaso ng sakit. Mula sa Dagupan City, ako si John Caranto nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Seth, patuloy naman ang good news natin. Siguro nga maganda pakinggan to kasi palapit na ang Pasko. We need good news every day. Sa Bataan naman, bilang ng COVID-19 active cases sa lalawigan, bumaba. Ito ang good news si Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Umabot na lamang sa 184 ang active cases ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Bataan. Sa latest update ni Bataan Governor Abet Garcia as of November 21, 6 lamang ang nagpositibo habang 6 din ang nakarecover. Nakapagtala naman ng isang kaso ng pagkamatay dahil sa COVID-19. Sa kabuuan, umabot na sa 29,385 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Bataan. 28,005 sa kanila ang gumaling habang 1,196 ang bilang ng pumanaw na. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Mike. Dumako naman tayo sa Kabikulan, mga sumusukong miyembro ng NPA dumarami. Yan ang hatid na ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Panibagong mga surrendery ang formal na pasumpay ngayon ng Joint Task Force Bicolancia na mga kapatid natin na nalis ng landas sa ilalim ng bagong hukbong bayan Jose Rap Singkaman sa 3 distrito ng lalawigan ng Masbate at makanugdog ng mga lalawigan sa Bicol Region. Papangunahan ito ng 2nd Infantry Battalion na nakabase sa Barangay Bacolod, Milagros, Masbate kung saan ang 57 na mga assorted na mga high-powered na baril, 56 na mga low firearms ng bagong hukbong bayan Jose Rap Singkaman, Masbate, Celso Dominguez Command ng Sorsogon, Arnolfo Catapia Command ng Cam Norte at Romulo Lores Command ng Camarines Sur at ang Santos Binamira Command ng Albay at Nerissa San Juan Command ng Catanduanes. Dinagdag pa ni Colonel Almasa na maganda ang naging bunga ng pagkakapit-bisig, pag-iisang operasyon at paghimok sa mga kapatid na na-recruit at napunta sa igaw na landas na grupo ng Cityging CNM. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Parang maganda ang pasok ng Martes natin kasi tuloy-tuloy ang good news natin sa ating mga kapromdi. Sa Davao City naman, isang private school makakasali na sa limited face-to-face classes ayon sa DepEd 11. Ito naman ang dagdag good news ng Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Magsisimula na ngayong November 29, 2021 ang face-to-face classes ng Faith International Academy of Davao City matapos na aprubahan ng nasabing paaralan para sa implementasyon ng pilot face-to-face classes. Sa panayam ng RMN Davao kay Department of Education na DepEd 11 spokesperson Junilito Atilio, ito lang ang pribadong eskwelahan ng Davao Region na nakapagkompleto na ng mga requirements. Ayon kay Atilio, 5 mga guro na fully vaccinated ang i-utilize para sa 2-month period na limited face-to-face classes. Samantala, nasa 10 estudyante lang muna ang pinayagang makapasok kung saan 5 nito ay mula sa grade 3, 3 sa grade 1, 1 sa grade 2 at 1 naman sa kindergarten. Kaugnay nito, para masigurong handa na, magsasagawa ang paaralan ng reorientation at simulation exercises bago pa man magsimula ang klase sa susunod na linggo. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi.
Maraming salamat rin. Samantala ito, no? Dagdag good news talaga. Ano ba yan? Umuulan ng good news. Very good. 6 out of 6. Yes, herd immunity sa Cagayan de Oro posibleng makamit sa Disyembre. Ayan, nako. Si Ana Lisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro nag-uulat. Malaki ang posibilidad na makamit ng Cagayan de Oro ang inaasam na herd immunity laban sa COVID-19 ngayong Kapaskuhan. Ito'y kung magpapatuloy ang mataas na bilang ng mababakunahan bawat araw sa mga vaccination sites. Ayon kay Mayor Oscar Moreno, ikinatuwa niya na noong Nobyembre 19 ay umabot sa mahigit 11,500 ang mga naturukan ng bakuna sa isang araw. Nagpapasalamat rin si Mayor Moreno sa lahat ng miyembro ng vaccination team, lalo na sa mga barangay chairman na sumuporta sa barangay-based vaccination centers at mobile vaccination. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Ana Liza Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you so much, Annalisa, sa iyong ulat. Mga kapromdi, hindi lamang pagbibigay ng tulong pinansyal ang naipapaabot ng ang Probinsyano Party List sa ating mga kababayan. Bahagi rin ng serbisyo ng APPL or Apple for short ang pagbibigay ng voters education. Nako, napakahalaga niyan, lalo't papalapit na ng palapit ang 2022 elections. At isa yan sa pakay ng ang Probinsyano Party List sa kanilang pagbisita sa Catbalogan, Samar. Narito ang buong report ni Edward De Los Santos. Youth Voters Education ang naging topic sa open forum na inorganize ng ang Probinsyano Party List para sa mga youth leaders ng Catbalogan City, Western Samar. Ginanap ito kaninang umaga sa covered court ng Barangay Canlapuas, Catbalogan City. Naging mainit ang talakayan na namagitan sa mga college students at sa ang Probinsyano Party List. Ilan sa mga naitanong ay, paano pangangalagaan ang integrity ng ating eleksyon next year? Paano magiging vigilant ang mga youth voters sa darating na eleksyon? At ano ang pinaka-importanting katangian na dapat nating hanapin sa ating mga leaders? Malinaw namang naisagot ito ng ang Probinsyano Party List. Sincerity for public service, ang most important trait ng ating mga leaders. Dahil kung sincere siya, gagawin niya ang lahat para sa ikabubuti ng kanilang lugar. Nagpunta rin kahapon ang Probinsyano Party List sa Katarman, Northern Samar para bisitahin ang Katarman Pedicab Operator and Drivers Association o KAPECODA. Ang KAPECODA ay may 400 members na lubaang naapektuhan ang kinikita ng dahil sa pandemya. Namigay ng ayudang grocery bags ang Probinsyano Party List sa pakikipagtulungan kay Northern Samar 2nd District Congressman Jun Ong. Ito po si Edward De Los Santos, ang Probinsyano Party List Chief of Staff, nag-uulat mula dito sa Catbalogan, Western Samar para sa Basta Promdi, Lodi. Ayan, ang ganda ng ulat. Ang ganda ng... Makikilala ko si Edward siguro next week kasi next week nandito sila sa Cebu. Maraming salamat, Edward. Ginagawa po ng Probinsyano Party List ang lahat ng kanyang makakaya para maiparating ang tulong pinansyal at mga mahalagang impormasyon na kailangan malaman ng ating mga kababayan at kaprondi maging sa kasuluk-sulukan ng bansa. Ayan mga kapromdi, mamaya naman aalamin natin ang latest sa implementation ng COVID-19 alert system sa ating Promdi Pride naman. Nako, Miss, siguro si Jude, yes na yes dito. Miss na Yes, miss na ba ang El Nido Palawan? Yes. Alam mo, may plano akong pumunta dyan ng Enero. Sana hindi maunsyami. Yung Bacolod mo naunsyami. Yun na nga. Crossing fingers. Huwag ka magsalita ng ganyan. Crossing fingers. Lahat yan sa pagbabalik ng Basta Promdi. Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi!
Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in ones. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang, ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, from di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luto. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prondi Lodi! Okay, nagbabalik ang Basta Prom di Lodi. Fully implemented na nationwide simula kahapon ang alert level system for COVID-19. Kabilang na dyan ang Cordillera Administrative Region, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Mimaropa at Caraga. Karamihan sa lugar na covered ng Phase 4 ng Alert Level implementation ay nasa Alert Level 2 na hanggang 30 ng Nobyembre. Nakapatuloy ang good news natin. Kapilang na din dyan ang Benguet, Abra, Kalinga, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Romblon, Palawan, Occidental Mindoro, Butuan City, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Basilan, Cotabato City, Tawi-Tawi, Lanao del Sur at Maguindanao. Ang Metro Manila naman nasa Alert Level 2 pa din hanggang 30 at iba pang lugar sa bansa. Under Alert Level 3 naman ang Apayao, Mountain Province, Ifugao, Dinagat Islands at Sulu. At para bigyan tayo ng pinakahuling update, narito ang IATF advisor na si Dr. Ted Herbosa. Sir, bahagya pong tumaas ang COVID-19 cases noong weekend, hindi po kaya ito makakaapekto sa nationwide implementation ng alert level system? May mga adjustments kaya na darating in the coming days?
Magandang hapon sa Jude at sa lahat ng mga PROMD, no? Hindi naman, no, yung pagtaas ng isang araw ng lampas 2,000 ay isang araw na spike. I think today bumaba na naman below 1,000. Ang tinitingnan talaga namin ay yung 7-day average daily attack rate, no? At saka yung maganda says is the test positivity rate, no? Nasa over 36 to 40,000 tests a day tayo. At nasa 2.5 na lang yung ating test positivity rate, 2.5%. So mababa na talaga. At nakita nyo naman, mas marami ng lugar na naka-alert level 2 kesa sa alert level 3. At magandang sinyales yan. Ang tingin ko nga, pwede na tayong mag-alert level 1 dito sa NCR. Kasi nga, matindi na yung traffic. madaming lumalabas pero hindi naman tumataas yung ating test positivity rate. So that means mukhang kumakapit yung very good vaccination rates natin sa NCR. Over 92% ay fully vaccinated dito sa NCR. Jude, may follow-up? Sir, ibig sabihin, eto, Pasko na naman ang mindset ko. Does this mean, sir, that there will be a happy Christmas for everyone at inaasahan po natin bang bumaba pa lalo ang mga alert level? Tulad nga na sinabi nyo, you're suggesting that the IATF will lower pa to alert level 1 in NCR. Hopefully, pati din kami dito sa Cebu, madala dyan na alert level number 1 kasi presently alert level number 2. Are we looking forward to that for the Christmas season? Yes, no, kasi yan yung ating strategy, no. Binuhos natin yung mga konting bakuna nung una dito sa Metro Manila sa NCR Plus, no, including Metro Cebu and Metro Davao. At nakita natin yung epekto. I think kayo sa Cebu is over 70% fully vaccinated. Napakataas na rates din yan. And nakikita niyo naman ang epekto, no? The economy is able to open. Nakakalabas yung ating mga senior citizen na fully vaccinated at ating mga kabataan with little risk, no? Alert level is low. Ibig sabihin nun, mababa ang risk na magkakahawahan tayo ng COVID. Ang payo ko lang, magsuot pa rin tayo ng ating face mask pag tayo lumalabas, of course. And make sure mapigilan ka agad ng localized lockdown kung may mga neighborhood na nagkaroon ng hawahan, para hindi na maapektuhan ang buong metropolis, no? Whether in Manila or in Cebu. So I think maganda ang mangyayari sa atin sa darating na Pasko. I do hope tuloy-tuloy na ito sa susunod na mga linggo. And let's wait for that. Kasi more than almost a month na tayo nasa alert level dito sa NCR. And wala namang pagdagdag ng napakaraming kaso. So malapit na ang alert level 1 na inaasam-asam. Correct, no? Oo, kasi yung ating rate ng number of cases, bumalik na tayo dun sa original last March. Naalala nyo nung nag-uumpisa, mga nasa 500, 1,000, natatakot na tayo nun. Yun, bumalik na tayo dun sa level noong March of 2020. Doon na yung level natin. For the first time, bumaba tayo back to the level when we started this pandemic. Pero ano kaya ang pwede nating ma-advise? Well, maaga pa, pero kasi hindi ba nagkaroon ng spike pagkatapos ng holidays din, noong 2021, early 2020? Early 2021, nung February, pumasok yung UK variant at yung South African variant. Right now, binabantayan naming maigi ang nangyayari sa Europa. So nag-lockdown uli sila sa Netherlands, sa Austria at plano ring mag-lockdown ng Germany. And malamig na kasi doon, mabilis ang pagkalat ng COVID-19 na bagong sub-variant ng Delta doon. At ayaw magpabakuna ng mga tao doon at ayaw magsuot ng mask. So ako ang caution ko, baka pumasok din yan dahil marami tayong Pilipino sa mga lugar na yan. May posibilidad na uuwi sila for Christmas. And I do hope effective yung ating quarantine protocols para hindi sila magkalat ng COVID-19 dito. So hopefully yung ating vaccination rates na napakataas, no? Better than Europe, ay mag-hold at matulungan tayo to maintain very low cases of COVID-19. Tsaka marami rin tayong kababayan na magbabakasyon abroad. So, ay, tama. Yung pagbalik nila, hindi ba kasi ang nangyari actually, and correct me if I'm wrong, ang unang spread ng virus dito sa Pilipinas ay hindi naman ang galing, some would hazard na hindi sa China kundi sa mga bumiyahe
galing Tama yun. In fact, correct yan, Ses, no? In fact, yung mga unang napuno at nakaramdam ng COVID-19 in January and February of 2020 were yung ating mayayamang kababayan, yung mga nagpunta sa Europa at sa ibang parte ng Asia. At pagbalik, nagkaroon sila ng simptomas. Sila yung mga unang pasyente sa ating mga private hospital. If you remember, Ses, nauna yung mga pasyente and then sila lahat may history of travel. Nagbiyahe sila kasi sila yung mga may kaya, nagbakasyon during the holidays, and when they came back, ayun na, may pneumonia na sila. Nakakuha sila ng COVID sa ibang bansa. Tapos nagkaroon ng community transmission. If you remember, doon sa Green Hills, sa San Juan, nag-umpisa doon sa shopping center. Ang unang napunong ospital, yung Cardinal. Worse, may mga nagsinungaling tungkol sa kanilang travel history. Yun ang talagang dapat talaga nabantayan maigi itong holiday season. Baka hindi magtapat. Saan ba kayo galing? So at least now, meron na tayong health literacy. Naintindihan na natin itong COVID. Nung una kasi nakakatakot kasi hindi natin alam kung ano yung sakit. Ang daming doktor na namatay in the early part of last year. So hindi namin alam, ginagamot pala namin mga COVID na kahit galing Canada or ibang bansa. Akala namin galing Wuhan lang yon. So yan, alam na natin ngayon yan. So nakakapagbantay na tayo at yung mga kababayan naman natin, alam na rin kung paano ma-prevent, mahawa. Alam na rin na dapat magpabakuna. So I just hope tumulong tayo sa PROMD at mga kababayan natin na ma-vaccinate pa lahat. No? Medyo mababa pa yung ating tawag dito, yung in vaccination rate sa ating mga provinces. Lalo na sana yung dinagat, yung nabanggit kanina, Sulu, BARM, yung mga lugar. Yung BARM ang mababa. Bicol is also counted as low. So sana makatulong ang party list para ma-propagate yung health literacy, ma-educate natin yung mga kababayan natin sa probinsya. In fact, nagkaroon ako ng panayam this weekend sa mga estudyante ng Pangasinan State University. Yung mga estudyante gusto magpabakuna. Pero yung magulang nila ayaw magbigay ng consent. Sabi niya, Dr. Herbosa, paano gagawin namin? Yung parents namin, pinipigilan kami. So sabi ko, dapat pala kumbinse yung mga parents. Yung parents kasi kailangan ng parental consent. Yung mga bata, nagbabasa sila sa social media so alam nilang vaccination is good. So sana makatulong kayo yung programa nyo na makumbinsi yung mga taga-PROMD na talagang magpabakuna. Ito ang epekto sa Metro Manila. Nasa alert level 2 tayo. Sa Cebu, alert level 2. Very good. Nagkakaroon ng hanap buhay. Kumikita na naman ang mga kababayan. Sige, makakaasa kayo, Dr. Herbosa, na talagang gagawin yan. Gagawin natin yan dito sa programa at ipaparating natin sa Apple na bukod sa voters education, yun ang health literacy ang kailangan din ng ating mga ka-PROMD. Ayan, maraming salamat. Tama yan. So, thank you very much at maraming salamat sa panayam. Ted Herbosa sa inyong panahon. Salamat. Thank you very much, Jude. And thank you very much, Ses. Thank you so much, Dr. Ted. Thank you. Isa pang world-class tourist destination ng bansa ang El Nido, Palawan. Ako, one of my favorite vacation spots. Before the lockdown, I think I was all set to go there. Pero yun nga, happened. Yes, COVID happened. Mga ka-PROMD, na-miss nyo na ba siya? Ses, nakapunta ka na ba ng El Nido lately? It's different now. I have not been maybe in 3 years or so. Medyo matagal na. O nga, kaya nga Enero nagpaplano ako talaga. Sana ay matuloy yung biyahe na yan. Di kagaya nung sa Bacolod na Unsyame. Kamustahin natin kung bukas na pa ba para sa mga turista ang El Nido at kung ano ang mga patakarang ipinapatupad doon. At kasama natin ngayon via Zoom si Municipal Tourism Officer Charmaine Haji Noor. Magandang hapon po. Hello po, good afternoon po sa ating lahat. I call you Charmaine? Yes po, yes po. Ayan. Yes. So, Charmaine, ano ang alert level ba dyan sa El Nido? I think po the entire province of Palawan, including Puerto Princesa City and El Nido, is under alert level 2 since yesterday po. Very good. Okay, so
ang pagbiyahe dyan ay nangangailangan pa ba ng RT-PCR test o sapat na yung vaccination card na ipakita? Actually, since yesterday po, I would like to happily report na tinanggal na po ng El Nido ang ating RT-PCR testing requirement. So prior po kasi meron tayong RT-PCR test na required within the last 72 hours. So starting yesterday, for fully vaccinated individuals, we just need an S-Pass, and to get that is just a vaccination certificate from vaccine.gov.ph and a hotel booking itinerary sa ating DOT accredited hotels po. Ayun, so kailangan i-upload, I guess, no, yung vaccination card dun sa site na sinabi mo. Yes po, Ma'am Ces. So it's yes, opo. Oo. So that is talagang yan ang isang mahalagang advice dahil magkukos ng delay kung doon pa sa airport nyo gagawin yung mga ganyan-ganyan. So dapat, hindi ba na-guess natin si NAIA General Manager dito kamakailan at yun ang sabi nga niya para tuloy-tuloy, walang mga delays. Kailangan yung QR code lang talaga ang dala-dala ninyo pagdating sa airport. Jude. Yes po. Prior, we really advise our tourists na upon booking your hotel and accomplishment or kapag nakakuha na po kayo ng inyong vaccination certificate, pwede naman na po kayo mag-apply kahit it's 7 days away, 14 days away, wala na po tayong time na nire-require or talagang nilimit yung time. Kasi ngayon po, sobrang haba na. As soon as you have those 2 documents, pwede na po kayo mag-apply at ma-approve for S-Pass para hindi po tayo nahahassle sa airport, hindi tayo naiiwan ng eroplano, or hindi po tayo nade-delay sa approval ng documents. Maiwan ka pa ng eroplano, hirap ka. Charmaine, yung pagbaba ng mga restrictions, eto bagong-bago lang kasi yesterday lang yung in-announce yung alert level 2, which is very good news for everyone. We're expecting, of course, a surge of tourism sa pagbabalik ng pagbukas ng El Nido. But even before this, how was the uptake in tourism been nung medyo bumababa na rin ang mga restrictions? This one is by far pinaka-magandang balita kasi wala na ngang RT-PCR. But before this one, how was the uptake of tourism? I would say that the numbers are still far from pre-pandemic times, but progressive naman po yung ating numbers when it comes to tourist arrivals. It's just that kapag po mayroong surges like the ones we had, kasi po our tourism is heavily affected by the local surges in the National Capital Region, specifically sa Metro Manila. So kapag po may mga ganon, we are expecting and we are experiencing drops sa numbers ng aming tourist arrivals. But with Metro Manila having easier travel restrictions, the numbers are getting better. Mm-hmm. So I would guess that December, mga fully booked na siguro ang mga hotels dyan, ano? Parang... Tama ba siya? I think, kasi po we're talking to some partners and some of them would report na they have dates na fully booked na. So we're happy to hear about these things. But we're not stopping doon po sa aming promotion, sa aming marketing strategies, sa aming marketing initiatives. Actually, right now we're in Puerto Princesa at the SM City, kung saan meron po kaming ginaganap na local travel expo from yesterday until Friday. So we could encourage Palawenyo tourists to go visit the municipality of El Nido, especially this coming Christmas season, kung saan may mahahabang leaves, may time ang mga tao mamasyal, at makapag-relax ng kaunti before the year ends. Oo nga, tangkilikin nila yung... Kasi minsan kung nandiyan ka na, parang pinopostpone mo yung pagbisita, no? Nandyan lang naman. Yeah, might as well, di ba? The last time I was there, Ses, probably early 2019, nasa Leo Beach ako. Napakaganda ng Leo Beach. I don't know if I remember it right, Charmaine. Parang umakyat ako ng bundok. I remember climbing a mountain. Was there? Parang mag-mountain climbing ako dyan. Yun ang maalala ko. Tama ba? Also went yachting.
Yes po, there are trailing activities. So there's one in Leo and there's also another one in town. It's called the Via Ferrata, so it's a canopy walk activity. So probably one of those things, Ms. Jude, ang inyong nagawa. But yes, there are mountaineering. Basic climbing activities na meron tayo dito. Hindi siya yung hardcore na mountaineering. Before we let you go, tatanong namin kasi ikaw ang municipal tourism officer dyan. If we were to visit there, Ces is actually planning to go in January. Where would you bring her and what would you feed her? Ayan na naman ako pagkain. Anong ipapakain mo kay Ces Trilon pag bumisita siya dyan? I would take Miss Ces, of course, the very famous Big Lagoon. So unlike before, you could have the lagoon to yourselves at some points in the day. So wala tayong backdrop ng mga tourists behind us. Mahirap you visit one of these things. Yes, ma'am. Ngayon, you could really have it to yourself. And with what we are going to let her try, I believe we could ask her to do yung aming one is seaweed salad, yung aming lato. But that's not just in El Nido, of course. So meron din yan sa buong Palawan. So that's one. And of course, yung aming seafood po. They're always served fresh sa bayan ng El Nido. May it be fish, shrimp, or crabs. Rest assured na kapag ka-sinerve ng tourist establishments sa El Nido, they're fresh po talaga. Oh, for sure. Akala ko sasabihin mo tamilok eh. Pwede, ma'am. But most of them... Try mo ba yun, Have you Ces? tried? Yes! Wow. I've tried it also. I like it with suka. Di ba? Dapat with suka kasi it's... oyster lang na mahaba na itsura. Oo. Kakaiba na yung itsura niya, but then tastes like oyster. Parang sabi nila, if it's a strange meat, it tastes like chicken. Eto naman, tastes like oyster. True. Ayan. Looking forward, Charmaine. Hahantingin kita pag nakarating ako dyan. Yes, ma'am. We'll be there to assist you every step of the way. Well, pero talaga, target ko nga after the holiday season para kasi alam naman natin dadagsain ng El Nido for sure ng mga, ayun na nga, mahaba ang leave, may time sa pamilya. So ako kaya ko naman mag-antay. Ayan, so guys, kung wala pa kayong plano, ayan, bukas na ang El Nido at madali na lamang, wala ng RT-PCR. No more RT-PCR, yes. So thank you so much, Charmaine, for joining us. Si Charmaine Haji Noor po, Municipal Tourism Officer ng El Nido. Thank you for having me po. And may I inviting again everyone to come see El Nido, especially this Christmas season. We'll all be ready for your arrivals. Thank you po. Thank you. Magandang hapon sa iyo. Have a good day. Nako, nasaan siya ngayon? Nasa Puerto Princesa, no? Kasi yes. Pinopromote muna sa mga kapwa Pawaleños. Tama ba? Ang Palaweños. Alright, so hindi na tayo magbe-break at ipapakilala na natin ang ating susunod na mga prom di Lodi naman. O paano ba? Dapat ba tayong mag-break at nawawala ang ating... naman siguro. Pwede pa. O yan, sa ating pagbabalik, ang ating prom di Lodi ay mga magkakapatid na ipapakilala natin na nagawa kung paano nila nabago ang kanilang kapalaran kahit maaga silang naulila ng mga magulang. Sa pagbabalik po yan ng Basta Prom di Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prom di Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay,
kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat magkabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang, Bong. Basta from the Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. From the para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lagos. Basta from the Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from the Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, pag umasinso sa bilay, simpleng hinahanap na kalikatan. Ang probinsyano ay halabang pasensya. Iyuta o halaman instant sa probinsya. Ang probinsyano, di rin naaawod nga magyakan nga may punto. Ang probinsyano, nagmamatas ang tigaok san manok, hasta san mga huni san tamsi. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang probinsyano ay likas na matulungin. Subukan niyong pumunta sa probinsya at magtanong-tanong kung saan niyo gustong pumunta at mag-aagawan pa po sila para tulungan kayo. Proud ako maging ang probinsyano dahil sa bahay namin, uso pa rin ang magmani. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Just kakabanggit lang natin kanina yung tungkol sa mga nanay natin na #1 fans and #1 critics din natin. My mother is 75 years old and does not, parang araw-araw pa rin niya akong pinagsasabihan. Ang mga magulang natin na nagsisilbing gabay para maabot natin ang ating mga pangarap. Pero paano kung ang yung dapat sana'y kakapitang magulang, maaga kayong iiwan? Ako, masaklap yun. O Jude, lalo na syempre sa hirap ng buhay ngayon, talagang mahalaga na may kaagapay ka. Pero itong mga magkakapatid na ito na ipapakilala natin sa ating mga kapromdi, na gawa nila ang mabago ang kanilang kapalaran kahit pa maaga silang naulila sa mga magulang. At makakasama natin ngayon sina Michael Angelo at Anthony Villadares, mga promdi ng Camarines Sur, all the way in Canada. Hi, good afternoon from the Philippines. Good evening po dito. Gabi na dyan. Anong oras na ba? Pinupuyat ba namin kayo? Okay lang po. 11 p.m. po. Okay, 11 p.m. O sige. Kaya pa naman. Papakilala muna sila sa sino si Michael, sino si Angelo, and sino si Anthony. Ako po si Michael. Okay. Ako po si Angelo. Anthony po yung bunso. Okay. Talagang may ako yung bunso. So si Angelo is the middle child. Ako po. Okay. So, ang nangyari ba sa inyo, yung panganay, ang siya munang, kumbaga, nagtrabaho, nagtaguyod sa dalawang magkakapatid? Tama ba yung nangyari gano'n? Usually, yung pagpaliban muna ng pag-aaral para yung mga kapatid ang mauna. Ganyan ba ang nangyari sa inyong tatlo? Opo. Kasi yung kinuha ko ng tito ko,
yung expectation ko, mag-aaral ako. Then sabi ng tito ko, pagdating ko dito, sabi niya, "Oh Michael, dahil nandito ka na, sa'yo na yung responsibilidad ng dalawang mong kapatid." Yung pangalawa nag-aaral ng nursing, tapos yung bunso, commerce. Kaya hindi na lang, dahil sa inisip ko sila, hindi na lang ako nag-aaral nung dumating ako dito. Talagang naghanap na ako ng trabaho. Okay, anong trabaho mo nung dumating ka dyan? Naghanap ako yung may nakita kasi akong help wanted, sabi ko, try ko kaya to kasi sabi ko, ano kaya yung help wanted? Tapos nung pumasok ako, sabi ko, nakita ko yung sign nyo doon sa labas. Hindi pa naman kasi ako nun masyadong sa English eh. Kaya sabi, kumbaga parang yung English, ano ba yan? Vocabulary. So sabi niya, "Oh yeah, are you looking for a job?" Sabi ko, yeah. We're looking for a dishwasher. Sabi ko, "Yes, yeah, I'll take that." Sabi ko. Tapos, that day, hired ako agad nila as a dishwasher. Wow, tambak-tambak na plato siguro, restaurant ka yun? Opo, as in wala pa naman akong experience sa mga ganong machine. Kasi machine naman po siya. Kaso kailangan mo i-pre-wash, tapos ilalagay mo siya sa machine. Alisin muna yung mga dumi bago mo ipasok. Itong picture na ito, kayo merong kabaong, yan ba ay nung inilibing ang inyong magulang? Yung una po, kaming tatlo lang. Kaming tatlo, yung tatay po namin. Yung namatay siya noong December 23, 1999. 1999, nauna ang inyong mother? Yung tatay po. Aha. Ito yung inyong ina. Tama ba? Ayan po yung lola namin. Siya po yung nag-aruga. Tapos ito naman po, siya po yung nanay namin na teacher po. So January 10, 2000 naman po siyang namatay. So mga ilang taon kayo nung nawalan kayo ng parents? So first yung nanay nyo and then una yung tatay tapos yung nanay. Mga what age yun? 7. Yung bunso ay 8 na siya. 12 na po ako nun eh. Ano ka na Michael nun? 12 po. 12 years old. So, talagang starting at that age, kayo-kayo na lang talaga pero inalagaan kayo ng lola nyo. Tama ba? Opo, yung lola po. Naruga po kami ng lola namin. Yung tiyuhin nyo na nasa Canada, kinuha si Michael. Tama? Opo. Okay. So, nung panahong yun, nung ginuha ka niya, Michael, hindi ka pa nakapagtapos nun, di ba? Yung dalawa ang nag-aaral. So, pinag-aral mo sila nung pumunta ka ng Canada. High school graduate lang ako sa Pinas. Tapos nung dumating ako dito, nag-expect naman ako na mag-aaral ako. Pero nung pagdating ko dito mismo, after dinner, sabi ng tito ko, "Oh Michael, nandito ka naman na. Trabaho ka na." Ibigay ko na yung responsibilidad sa mga namin sa'yo para sa mga kapatid mo. Sabi ko, siyempre, nandito naman na ako at di naman pwede ko magsabi na ayoko. Siyempre, gusto ko rin sila makasama. Kaya talagang nagpursige ako makahanap man lang ng trabaho after 2 days to 3 days, ganon. Kaya yung dishwasher na Tapos, saka na sila sumunod? After 3 months po, nag-move ako dito sa Alberta, dito sa Fort McMurray, Alberta. Tapos kasi kung sarili ko lang po ang iisipin ko sa Toronto, kaya kong buhayin sarili ko. Pero as of kailangan ko talagang supportan yung kapatid ko, saka gusto ko silang makuha, kailangan ko lumipat ng ibang lugar. Kasi at the time, yung Alberta talagang boom na boom siya. So maraming incentives, madaling kumuha ng mga kamag-anak, tama? May mga lugar kasi sa Canada, ganun yung patakaran. Kung gusto nilang mag-attract ng employment ng mga taong tumira doon, yun ang mga incentives. So, iniwan mo ang Toronto para pumunta sa Alberta. Ang grabe naman, kuya. Parang talagang saludo ako sa iyo. Kayong dalawa magkapatid. So, anong sinusukli ninyo sa kuya ninyo? May nakita kong BMW, baka si kuya pa ang bumili nun. Nakita ko kanina. Ito nga nyo yung storya ng magarang kotse na yan.
Ay, lately lang po yung nabili na nung medyo okay na po yung Trabaho namin. dito. Sharing kayo sa kotse o paano? Lahat po kami may sasakyan. So parang ang nangyayari, pag may mga blessing kaming share pa rin kami. Lahat yan sa amin, yung bahay, lahat kami sa amin yan. Walang lamangan kami. Kung anong meron kami, pwedeng gamitin ng isa. Yung BMW, pwedeng gamitin ng isa. So kami talaga Pag gusto ng isa na, gusto kong gumala, akin mo na yung ngayong araw yung BMW. Ganun po. Pampa-impress na mga... Pampa-impress na ba? Tawa-tawa lang kayo dyan. Tanong ako, so si Michael, pinagtapos niya yung dalawa niya magkakapatid. Pagkatapos mo silang natapos na sila sa pag-aaral, ikaw ba yung nakapag-aral din, Michael? Hindi na po kasi medyo okay naman na po kasi yung work ko ngayon. Assistant produce manager. Tama ba? Sa supermarket po. Assistant produce manager ako doon sa department. Medyo okay naman po yung sahod. Kaya kumbaga parang hindi ko na rin naman naisip na mag-aral kasi lalo na high school graduate ako sa Pinas. Kumbaga parang okay na ako, masaya na ako na yung dalawa. Na yung isa hanggang ngayon nag-aaral, nurse. Tapos yung isa nakatapos naman ng accounting. Kaya kumbaga parang wala naman na akong, kontento na ako dun sa kung ano yung naabot ng mga kapatid ko. So si Angelo nag-aaral dyan sa Canada ng nursing? Opo. Nag-aaral ulit. Tinatapos ko na po siya. Actually, graduate pa ako ng nursing. Pinaaral ako ni Kuya. Nag-graduate ako 2009. Pero yung curriculum po dito iba, so kailangan kong umulit. And then ngayon pinapatuloy ko na po siya. Nag-graduate pa ako last June ng Disability Studies dito sa Canada. So kakagraduate ko lang ngayon. Na-enjoy ko yung schooling. So I want to pursue na yung nursing ko talaga. So all of you are residents na ng Canada? Apa. Very good. Okay. So ang mga kamag-anak nyo naman dito sa Pilipinas na naiwan, mga pinsan, meron ba? Mga tiyahin, tiyahin? Marami po. Kumusta lola nyo? Ang lola nyo, kumusta naman? Ay, wala na po siya. Patay na nung 2013 po. Parang lang kayo, no? Parang I could sense the closeness na talagang ramdam namin yung walang mga awayan, rivalry, ganyan. Tumawa siya. Away kapatid. Oo, meron naman pero nagkakaayos din naman. Mga Carino brutal lang siguro mga Pero yung may gitan na hindi yun uso sa amin. Oo. Kasi nagtutulungan po kami. Si Kuya mahilig magluto, siya talaga tagaluto namin. Saan ka natuto sa pagdi-dishwashing mo? Ganon. Na-observe? Tingin-tingin lang po pag ganon sa online, ganon. Sa website pa. Wala pang nag-aasawa sa inyo? Wala. Talagang pag may tinatanong kanina, girlfriend, asawa, parang tahimik lang, walang gusto magsalita. Yun nga kasi, eto message talaga to galing sa producer namin, ano daw ang lagay ng mga puso nyo? Hindi galing sa akin yun, sis. Nakita mo. Talagang tanong ng mga ka-prom din natin, ano ang lagay ng puso nyo? But ako din, ang tanong ko sa inyo is, marami kasi tayong mga ka-prom din na nakikinig ngayon. Sana mapulutan nila ng aral yung ginawa ni Jan na pagpupursige, and si Kuya Michael kinuha yung mga kapatid. What is your message, each one of you, sa ating mga ka-prom D para maabot din nila yung mga pangarap nila tulad ninyo? Siguro, I mean, wag mawawalan ng pag-asa kasi, I mean, basta magpursige ka sa buhay mo, may mararating ka talaga. So, sipag at tiyaga. Ako naman, kung ipo-point out ninyo yung pinakamatinding pagsubok, yung parang akala nyo hindi nyo mararating yung ngayon. Yung marami kayong kotse, lahat ng mga gusto nyo, siguro kaya nyong bilhin, hindi ba? Kailan naman yung puntong parang gusto nyo nang mag-give up?
Dumaan ba sa ganon? Ay, nung ano po, ako po yung nawala yung lola namin na parang siya yung nagtumayong magulang sa amin tapos bigla siyang nawala. Parang gumuho ulit yung mundo namin na after na magkasunuran na namatay yung tatay namin tapos na parang naulit yung pangyayari na parang wow, ito na naman. Yung sakit, sobrang sakit kasi lumaki na kami sa lola namin. Siya talaga yung nagpalaki na sa amin. Parang doon na namin na-feel yung super talaga, yung pain, yung sakit na talagang yung nalaman namin na patay na parang talagang di kami makapaniwala na wala na yung nag-aruga sa amin. Kaya ang advice ko rin sa mga kabataan, pahalagan yung mga magulang habang buhay pa sila, talagang iparamdam nyo kasi sa totoo hindi namin naparamdam sa nanay at tatay namin na kasi maliit pa kami, yung parang kahalagahan ng pagmamahal pero hindi man namin nasabi pero alam ko naramdaman nila na mahal namin sila. Napakagandang advice. Michael, ikaw naman. Saan pong banda? Ang May sasabihin ka kanina Alam mo yan, si Michael, sa tingin ko, yung puso niya, yung lagay ng puso niya, gusto yung sagutin. Yung about po sa like, kung ano po, habang may opportunity, wag nilang pakakawalan yan kasi minsan lang po yan dumating. Kaya habang nandyan, sige lang, sige. Kahit anuman pong trabaho, wag tayong mamili. Kasi kahit pares din naman po iba yung trabaho mo dun sa pero nakakakain din naman tayo ng masasarap, mga ganun bagay. Kaya wag tayong mamimili kung ano man yung trabaho natin. Idagdag ko lang po, tama po yung sinasabi ni Kuya kasi kung hindi siya nagtrabaho, naging cleaner po kasi siya dito, naging cleaner kung ano ang trabaho sa fast food. Kung hindi niya ginawa yun, hindi niya kami makukuha papuntang Canada. Oo nga. Hindi siya namili yung dishwashing nga, hindi ba? Na hindi pa niya alam kung paano i-operate yung machine. Oo nga po. Sa 18 lang ata siya nun Yung wala pa siyang English noon, alam lang niya, I'll take it. Yun ang alam niya. Do you want this job? I'll take it. Yun lang ang alam niyang English. Naman. Diba? Ito, one last thing before we let you brothers go kasi gabi na dyan. This is cringy kasi hindi ko ginagawa to sa mga kapatid ko. Mahirap gawin to sa mga kapatid siguro. But can you tell your brother what is the best thing about him very quickly so that he knows that you know that's his best trait with each other? For him kasi talaga the best cook for us. So every time na may occasion kami, talagang siya bahala niyan. Bigyan mo lang siya ng pera, siya na mamamalingke, siya nang magluluto. So bahala ka na dyan, kuya. Kung bahala. Ako rin din masasabi. Yung katangian na personal. Bukod sa pagluluto. Yung personal, what's the best thing about your brother? Yung laging always caring talaga. Kasi nga pag for example, wala ako sa bahay, tatanungin niya, nasaan ka? Tapos magyaya na yan, tara kain tayo sa labas. Tapos kakain kami, tapos ako. Okay, minsan naman vice versa lang. Ako din. Tara kain tayo sa labas. Siya, pag like may latest movie, every Thursday, magme-message na yun magme-message na yun, Kuya, sama ka manonood ng sine. Tapos titingin ako sa oras, sabi ko Thursday nga pala nga. Mag-isip muna ako niya, tapos maya-maya, sige. Okay, always have time for each other. Yan, that's great. Talagang, minsan sorry, may sasabihin ka pa? Ay, kasi si Kuya wala pa, si Kuya Angelo. Kay Kuya Angelo naman is yung always na like supportive lagi. Like any achievements na for example, kahit sino sa amin, like napaka-supportive, like i-post niya sa Facebook, like very proud talaga na great. Achievement na meron kami. Simple man na achievement, talagang mas nauna pa nga siya nag-post. Mas nauna pa siya nagpo-post. Angelo, aasahan namin na ipopost mo tong episode na to sa Facebook mo, ha? Ayan, maraming salamat sa inyong tatlo, Michael, Angelo, at Anthony. Thank you sa time.
you are very lucky kasi isa sa mga pinakamagandang lugar ang Alberta dyan sa Canada. True. One of my best friends actually lives there. Baka nag-grocery sa grocery nyo. Ayan, maraming salamat. O, hahanapin Thank you natin po. ang produce manager pagdating natin dyan sa Alberta. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong ka-Promdi Alfred de los Santos. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman po inyong sandigan, si Jude Bacal. So magkatawang po nating abutin ng magandang bukas. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. We'll see you tomorrow. Basta Promdi Lodi! Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga Probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi